yung turkey ko, guys. Magluto tayo ng turkey. Pinaupo sa vinegar at toyo. Iba pang sangkap. Nilagay ko yung yung star anise mabango pala. So, ito yung yun na yung turkey natin. Maluto na. Luto na yung turkey ko. Ito na yun. Ito na yung turkey ko. Yummy. Okay, maghiwa na tayo. Crunchy, oh. Crunchy, guys. Ito na, guys, yung turkey ko, guys. Ilagay ko muna sa plastic. Ganito, guys. Yummy siya, guys.